Now, let's answer question na sinisend sa isa sa ating mga followers. Hindi ito ang exact na tanong pero alam kong familiar ito sa inyo. A man traveled from his house to the church at an average speed of 40 kilometers per hour and returned at 35 kilometers per hour. Paki-comment na lang kung familiar ba ito sa inyo. If it took him 2 hours and 15 minutes back and forth, what is the distance he traveled from his house to the church? Let's solve this in 3 ways. Andyan na naman si ma'am. 3 talaga ipapakita mo, ma'am. Kasi para meron kayong pagpilian. Malaki kasing posibilidad na maulit ito, yung kahalintulad nito. Kaya never memorize the answers because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin ito sagutan kasi pwedeng pareho pero iba naman yung mga numbers. So anyway, yung isa ay yung algebraic way na importanteng malaman nyo ang pinakadetalye nito kung paano ba yung algebraic way. Kasi para sa akin or depende naman sa inyo kung saan kayo hiyang, ito ay para mas lalo nyong maintindihan na ganun lang pala kadali isolve ang problem na ito. Then doon tayo sa trial and error. Ito ay magagamit lang kapag merong mga choices dito. So mag-think din tayo ng mga choices para makuha nyo kung paano tong i-trial and error. At doon tayo sa Canto-style way sa pag-solve nito. Now, let's do solution number 1, yung tawagin nating algebraic way sa pag-solve nito. Diba yung distance sa back and forth from house to the church, equal yan siya. Kung ano yung formula sa speed, nasa given lang yan, no need nang i-memorize. Itong 40 kilometers per hour at 35 kilometers per hour, yan yung mga speed. Speed equals kilometer per hour. Kilometer, yan yung distance. Per, yan yung pang-divide natin. Hour means time. So ito na yung formula dito. Paglaruan lang natin yan. Kapag si distance ang hinahanap natin, itong si time, since pang-divide sa distance, pang-multiply na yan sa speed. Therefore, speed times time equals distance. So, yung distance 1 natin, equal yan sa distance 2, yung pabalik. So, itong distance 1, this is speed times time, equals yung speed times time dito sa distance 2. Sa distance 2, ang speed natin ay 35. I-multiply natin sa time dito sa 35 kilometers per hour. While dito naman sa distance 1 natin, ang speed dito ay 40. I-multiply natin ang 40 na ito sa total time na 2 hours and 15 minutes, i-convert natin na parehong hours. Yan, that is 2.25 hours. By the way, sa nagtatanong, itong 15 minutes, kung i-convert natin to hour, ang isang oras, equivalent siya sa 60 minutes. Ang minuto, ilagay natin sa ilalim para ma-cancel out natin yung minutes. So we have hour. So therefore, this is 15 over 60 or 15 divided by 60 and that is equal to 0.25. So ngayon, itong 2.25, yan yung total hour. So this is 2.25 minus t. Yung t naman dito, wala na tayong space. I-rewrite muna natin yung distance 1 at si distance 2 equal yan siya. So, we have 40 yung speed, i-multiply natin sa total time, 2.25, i-minus natin sa time doon sa kabila. Kasi yung time sa kabila, that is letter T. Let T para sa time na kinukonsume dito sa pag-return itong 35 kilometers per hour. Kasi nga, yung 2 hours and 15 minutes, yan yung total time. Next, isolve na natin ito.
40 times 2.25, this is 90. 40 times negative t or minus t, this is negative 40t. Tapos 35t. Pagsama natin yung mga like terms. Since pang minus itong si 40t, kapag matransfer sa kabila, pang-add na siya dito sa 35. So therefore, 35t plus 40t, this is 75t. So meron pa tayong 90 dito sa kabila. Now, para makuha natin yung value ni t, since 75 ay pang-multiply dyan, pang-divide na siya dito sa 90. Now, 90 divided by 75, and this is 1.2. Therefore, yung time dito sa 35 kilometers per hour ay 1.2 hours. So, kung 1.2 hours, this is 35t. So, yung t natin ay 1.2 hours. I-multiply mo lang yan siya, and this will give us 42. Ito na yung sagot, 42 kilometers. I-check natin sa kabila. Diba yung distance 1 equals speed times time. Now, yung distance 1 natin, yun yung speed na 40 kilometers per hour, at i-multiply natin sa time. Ang time dito ay yung pinaka-total na 2.25 na minusan natin sa value ni time, which is 1.2. So this will be 40 times 2.25 minus 1.2, and this is 1.05. And this will give us 42 kilometers. Now, kung medyo naguluhan kayo nito, pwede niyong panuorin ulit, or dito tayo sa solution number 2 na tawagin nating trial and error. Example lang na merong mga choices. Yung A, B, C, D, E. Ang pangit lang nito kapag wala kayong idea sa pinaka-basic. So halimbawa, mag-umpisa ka dyan, tapos maubos kasi yung oras mo, tapos yung nasa pinaka-tamang sagot nasa letter A pala or dito sa letter E. So anyway, depende na lang talaga sa inyo, kaya kayo na mamili kung saan sa mga solutions ang hiyang kayo. Now, halimbawa sa choices, merong 42 kilometers. Yung total time dito ay 2 hours and 15 minutes or 2.25 hours. Ang gagawin mo sa mga choices, halimbawa, isa sa choices ay yung 42 mismo. Si 42, i-divide mo sa 40, yung 40 dito ba? This will give us 1.05. Si 42, i-divide natin sa 35. And this is exactly equal to 1.2. Kapag ina-add mo itong dalawa, kapag ang total ay 2.25, yan na yung tamang sagot, yung 42. So, i-add natin ito, and this will give us 2.25. Now, may example pa tayo. Halimbawa, kung isa sa choices ay 40, divide natin ng 40, this will give us 1. So, yung 14 na nasa choices, i-divide din natin sa 35, and this will give us 1.14. Mayroon pa yung sobra. Kung i-add natin yan, this will only give us 2.14. Malayo pa, or hindi siya equal sa 2.25. Isa pang halimbawa, kung sakali ang nasa choices ay 44. Yung 44, i-divide natin sa 40, this will give us 1.1. Tapos si 44, i-divide natin sa 35, and this will give us mga 1.26 something. Kung i-add din natin ito, this will only be 2.36 na lumampas na siya sa 2.25. Therefore, ang tamang sagot dito, since exact yan na 2.25 hours, ay itong 42 kilometers. Now, dito tayo sa solution number 3 na tawagin nating Canto-style way of solving. Bali, mag-drawing tayo. Yung sa house, going doon sa church. Then from church, going back dito sa house. Ang total time dyan ay, yung total time dito, ay 2.25
hours. Now, kung ang papunta ay 40 kilometers per hour, ibig sabihin sa isang oras, naka 40 kilometers na yan. Ito namang return na 35 kilometers per hour, ibig sabihin yan sa isang oras, naka 35 kilometers na yan. Now, pareho na tayong merong isang oras sa 40 kilometers per hour at isang oras din sa 35 kilometers per hour. Ang total dyan ay 2 hours, so yan ay i-minus natin dito sa total hours. So, i-drop mo lang itong 0.25. So, ang natitira ay 0.25 hours, which is equivalent to 15 minutes. Now, ngayon dito muna tayo sa 40 kilometers per hour. Ang isang oras, equivalent siya sa 60 minutes. Yung isa naman ay 35 kilometers per hour. Ang isang oras, equivalent sa 60 minutes. Now, i-list natin yan by finding the greatest common factor. Dito sa 40 over 60, ang greatest common factor dyan ay 20. So, 40 divided by 20, this is 2. Ang isa naman ay 3. So, this is 2 kilometers per 3 minutes. Yung isa naman, ang greatest common factor ay 5. So, 35 divided by 5, and this is 7. 60 divided by 5, and this is 12. So, therefore, 7 kilometers per 12 minutes. Now, pansin nyo ba? Ang kulang na lang natin ay yung 15 minutes. Tapos, kung i-add natin si 3 minutes at itong 12 minutes, ang total dito ay 15 minutes. Now, kung itong 2 kilometers, i-add natin sa 40 kilometers, this will give us 42 kilometers. At yan ay equal dito sa 35 kilometers. Kung i-add natin itong 7 kilometers, which will also give us 42 kilometers, na syempre equal dapat sila. Now, equal silang 42 kilometers. Therefore, yan na yung tamang sagot. 42 kilometers. Now, paki-comment na lang kung saan sa mga solutions ang nagustuhan nyo. Yun bang solution number 1, yung algebraic way sa pag-solve nito? Or yung solution number 2 na trial and error, depende sa mga given, doon tayo titingin sa mga given, or dito sa ating Canto style way of solving. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. Thank you and God bless.